Paano buksan ang giant na Ferrero? Una! Ganun! Yung abog, hinahinayin. Ah, sorry. Kasi nakulin, bumalak na. May cover pa si Ferrero. Gusto ko yung ganyang praline. Eh, tinatanong kita anong gusto mo flavor? Kahit ano. Ako gusto ko sa basin, praline at saka strawberry system. I-post mo, ting. Hindi siya... Day! Ayaw mo buksan? Ito na. Yes! We Ang have a laki good ng lalagyan niya, time! pero... laki talaga! Ferrero! No, si Merlin, wala na. Ferrero! Sabi ni Merlin, hinintay ko ng Ferrero. Hindi na, expired na siya. May ano pa yan? Buksan mo ba? May surprise pa yan. May laman pa to? Yes! Ah, ito na Hey, siguro. hindi, buksan mo Sige, ba? buksan mo yan. Ay, May meron laman. naman. Ito. Chocolate yan, marahil Dito ka, dito ka. Ay. Malinis naman yan. Pwede mo na ilagay dyan. Ay! Ay! Yun na. Isyuhada, yan lang. Diyos ko Lord, pwede ka naman makabili ng ano ah. Oo, 20.